Hello guys, ayun no. Bili tayo ng pagkain, ulam. Tinatamad kasi akong magluto eh. Kaya bili na lang tayo ng ulam. Ayun no. Punta tayo doon sa pinakamurang pagkain dito sa malapit lang sa amin. Ayun no, bilis naman 'yun. Parang walang tao. Ayan, tingnan lang natin kasi mabibilis sasakyan dito eh. So, ayan na. Lingon-lingon lang, iwas disgrasya. Ayan. Mura lang dito ng ulam eh. Ayan o. Buksan natin. Wow, sarap naman no. Ayan. Sir, Dito man sir. Mang Kati, sir. Half lang sir. Ayan, sarap. Saan pala? Half lang sir, tapos dito sir. Sabi, sir. Ito sir. Mang Kati, sir nga. Take out lang yan. Tapos sabaw to na. Yan, libreng sabaw lang dito eh. Marami pa yung sabaw nila, may kunting karne pa. Kaya sulit kapag dito ka bumili ng ganitong ulam. Ayan, oh. Sarap tingnan. Ano naman sir? 70 lang, ang dami oh. 70, kita mo naman. Tatlong putahe na yan. Maraming sasakyan. Uwi na tayo, gutom na ako dyan. Tayo lang kayo dito sa Cagayan Valley, dito sa Bulog. Mura lang yung mga pagkain dito. Yan na yung pesto ko, malapit na. Yan o, dumayo lang kayo dito sa pesto namin. Mga murang damit lang yan. Guys, kain tayo ulit. Hindi na tayong kain.